Hindi sa tanong kalungan. Nakisaki. Katugon. Isoray ka naman lang. Kung tayo nanin kamo ka ba? Kapay, tabak, kapay. Puro ka po ka. Na kapay daw ka. Ano, kapay mo. Tabak. Kapay daw ka. Ay, tayo ka matagal na. Halit. Ito, yan. Basta, para sa bayan na. Ginawa ko to para sa community. Yung sa mata. Alam mo daw, challenge mo daw. Isod na ako pasagdan ng mga shoot. Ako yung kabagan. Promise. Salam mo dito. Tabaw. Hindi ko magpasagdan na yun. Ano daw? Ano?